nila niya. Murag ang mga bata gusto sila na yung magulang og sayo. Kaya pa mag-sweet-sweet sa mga gulang ba? Gatuwa ba sila sayo ng kaminyon ba? So, gusto po siya, pero dili ko na siya pwede. Paano na sir ka ng tribo sa Bisag tribo. Kani nabalaura, dili ni mo apply ra sa kanang apply ang tribo. Muslim man or indigenous people, no? Nalay 1 year transitory provision. So basically, ma-apply ni sa tanan, no? Kay ang statistics na to, no? While